natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Tumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Tumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang. Good afternoon. Diyos maray na aldaw, Diyos maray na hapon, sendo gabos mga tugang, and welcome na naman po sa programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP, ngunyan aldaw ning Martes, petsa 28 kang bulan ning Oktubre 2025. And by the way, ini po sarong tape as live, recorded po ini, ano? Kaya day ko po mababasa ang sa indong mga messages, pero just the same, pwede pa rin pa kayo mag-message. Ano? So, kasi si Father Butch wala pa. Kaya in anticipation, nag-record na po ako kasi 3 weeks po ako mawawara digdi sa Legazpi. Ano? So, anyway, ngunyan aldaw, binabati ko po ang mga may kapistahan, lalo na po dyan sa Legazpi, ano? Sa St. Jude, ano? Parish. Father Neil, ano, ang aking kaibigan at mga tugang. Sana, piyesta yata digdi sa Legazpi, tama ba yun? Ay, sa San Rafael baga ito? Yun, ano, pero mga tugang, ngunyan aldaw, magayuno na kilalanan, sabi nga, kilalanin natin si St. Jude Tadeus, ano? Si Judas. Pag narinig kasi natin Judas, sisay ang sa indong narumduman. Si Judas Iscariote. Alam mo, bako sa naman sa ang Judas? Ano? May Judas na Iscariote, may Judas na Tadeo naman. O, hindi naman, alam mo mga tugang, hindi gabos na Judas. Ano? Hindi gabos na Judas. Kaya mga tugang importante sa tuya. Ano? Kaya sa tuyang kilalanin, sino ba talaga si San Judas Tadeo? Siya po ay kakaiba kay Judas Iscariot. Masedo ha? Wag mong pag-interchange. Ano? Si Judas nakilala sa taguring Tadeo. Ang ibig sabihin ng Tadeo, malakas ang dibdib. Yun, Tadeo. Tad talaga, no? Siya po ay malakas ang kanyang dibdib, ano? Hindi po siya si Judas Iscariote, na si Judas Iscariote po, siya ang naging traidor kay Kristo, na siyang nagkanulo kay Kristo. Si Judas Tadeo, mga tugang, siya po ang aki ni Cleopas, na kapatid ni Santiago at ang bata, ano? So, St. James the Lesser, na kamag-anak ni Kristo. O, magkakamag-anak sila, no? So, talaga maganda po ito magkamag-anak sila nila Kristo. Kasi, sabi ko nga, siya po ay anak ni Cleopas. Ayan. So, maganda po ito. At kapatid ni St. James the Lesser, nakamag-anak uli ni Kristo. Okay, maliwanag ha? At least kilala na natin siya. Siya ang sumulat ng isang aklat o epistle sa Bagong Lipan. Sa Tipan, mayroon niya letter of St. Jude, ano? Laban sa mga tumutuligsa sa aral ng Panginoon. So, bilang alagad ng Panginoon, siya po talaga ay nagpapaliwanag ng aral ng Panginoon. At hindi lang yan, kanyang nilalabanan ang maling aral, maling turo. Ano? Kaya nga, ayan po ang isinulat niya. Letter of St. Jude doon sa New Testament. Karaniwang, siya po ay inilalarawan na may dalawang larawan ni Kristo
sa dibdib dahil siya'y kamag-anak. Yun po ang nagpapaalala na may pinsan sila. At kamukha ni Kristo. Yun. Bakit masasabi natin kamukha ni Kristo? Kasi po, yung kanyang ugali ay parang si Kristo. Yung kamukha ka ni Kristo eh. Ugali. Hindi lang kamukha dahil sa mukha. Ano? Kaya ikaw, Kristiyano, ang tanong, kamukha ka ba ni Kristo? O baka kamukha ka ng demonyo? Kristiyano, baka takas kamukha ng demonyo? Hindi pwede. Ano? Dapat pag Kristiyano ka, kamukha ka ni Kristo. Ano? So yun po ang makikita ninyo kung sa estatwa na St. Jude. Ano? So mayroon pong dalawang larawan. Nasa dibdib niya yon na nagpapasagisag na siya ay kamag-anak at kamukha po siya ni Kristo. Ang larawan niya ay may dalawang malaking kahoy na tanda ng kanyang pagkamatay bilang martir ng pananampalataya. Ano? Siya po sa Persya pinilit na pinasasamba sa kanilang dalawa ni Simon ang mga Diyos-Diyosan. Tingnan mo pinasasamba sa kanila pero sila po ay naniwala, sabi nga iisa lang ang Diyos kaya nga sila po ay nanindigan, lumaban sa mga maling turo. Kasi ang tinuturo ay magsamba sila sa mga Diyos-Diyosan. Ano? Yun po ang ginawa nila doon sa Persya. Lumaban po siya. Ano? Kaya ngunit nang lumapit sila ay biglang natumba at nasira ang mga rebolto. Tingnan ninyo Tingnan mo, mas makapangyarihan ang Diyos na totoo kaysa sa mga Diyos-Diyosan. Ano? Yan po mga tugang, yung mga rebolto ng mga pagano. Ano? Ang rebolto ng pagano, kakaiba po sa mga rebolto ng Kristiyano. Kasi ang rebolto ng mga pagano, mga hayop po yun Ano? Mga hindi tao. Kasi sa atin, ang rebolto ay mga santo. Ito po ay hindi Diyos at hindi Diyos-Diyosan. Sila po ay parang monumento, picture, paalala. Tulad ni Jose Rizal, doon sa monumento, sa Luneta. Rebolto po yun. Pero ito po nagpapaalala na si Rizal, naging bayani ng Pilipinas, ipinagtanggol niya ang Pilipinas, ganun din po ang mga santo. May rebolto sila kasi namuhay silang mabanal, namuhay silang mabuting tao. At hindi lang po yan, sila po ay dapat tularan dahil sila namuhay na banal, sumusunod sa kalooban ng Diyos. Yun po yun. Ano? So yun po ang rebolto. Hindi, kakaiba po, ulitin ko ang rebolto ng mga pagano ay hindi po tulad ng rebolto ng mga Kristiyano. Sila, ang rebolto nila, mga hayop, mga agila, mga iba-ibang hayop. Tandaan po natin no, sa Old Testament, rebolto nila ng golden calf. So yun ang kinukuha nila na may makapangyarihan. Ang Diyos lang po ang dapat sambahin. At ang Diyos po lamang ang masasabi natin. Kaya nga ang Diyos, wala namang rebolto Kasi talagang hindi natin ang rebolto, ito po ay mga, sabi natin, mga panalmingan. Panalmingan po natin yan. Ulitin ko hindi po natin sinasamba ang mga rebolto. Sila po ay mga paalala lang po sa atin. Kung tatawagin, sila po ang mga reminders. O kung tatawagin natin, para sila ay mga signposts. Parang sige lang, tularan ang kanilang mga ginawa at sila po yung mga nagpapaalala. Importante sa atin ngayon yung mga nagpapaalala kasi ngayon, pag walang magpapaalala sa iyo, lalong lalala. Kaya makailangan ang mga pagpapaalala ng kabanalan. Ito po, pero napakaganda po ang nangyari doon nang pinasasamba ng mga pagano si Judas Tadeo at saka si Simon sa mga Diyos-Diyos ng mga pagano. Ano ang nangyari doon? May kapangyarihan Diyos, natumba at nasira ang mga rebolto ng mga pagano. Ibig sabihin, mas makapangyarihan ang Diyos kaysa sa mga Diyos-Diyosan. So yan po ang napakahalaga. At ngayon,
magandang basahin po ngayong sulat ni Judas. Anong sabi niya? Magandang paalala sa atin ito ni St. Jude of Thaddeus. Magpakatatag kayo sa inyong napakabanal na pananampalataya. Yun, ulitin ko magpakatatag kayo. So, wag tayong paghinaan. Sabi nga sa Bicol, magpakusog kayo. Sa inyong, dahil ang pananampalataya nakapababanal sa atin. Dumalangin kayo sa Espiritu Santo. Ingatan ninyo ang sarili sa pag-ibig ng Diyos. Pinag-iingat tayo, nakahandang tumanggap ng awa ng Panginoon Jesucristo tungo sa buhay na walang hanggan. At dahil ngayon ating pinagdiriwang din ang kapistahan ni San Simon, si San Simon mga tugang, siya po ay silotes kung tawagin. Ang silotes ay isang masugid na tagasunod ng batas ni Moises. Yan po. Anyway, sa pagbabalik, aking ipakilala rin po si San Simon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay ang sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Tonic Bank, Pamas Cologne, Tonic Bank. Low monthly payments, kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Clone, Pamas Cologne. Sa Shoppers Home Clone, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing first and third Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Okay, padagos po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ngunyan aldaw ning Martes, petsa 28 kang bulan ning Oktubre kung sa tuwing sineselebrar ang kapistahan ni San Judas Tadeo.
Simon. Ano? Sino si San Simon? Sabi ko kasubago, siya po ay isang Silotes, Simon the Silot. Ano? Bakit? Ang mga Silotes po, mga tugang, ay mga taong masusing sumusugid at sumusunod sa batas ni Moises. Kaya iba si Simon Pedro, kaysa naman si Simon Salutes. Kasi tingnan mo mga pangalan ha, kasi bago sabi ko, Judas Iscariote, iba naman sa Judas Tadeo. Dito naman, iba naman si Simon Silotes saka sa Simon Pedro na at Simon na anak ni Cleopas. So, may mga pangalan kasi nagkakapare-pareho, pero iba pong tao yan, So sila po ay naglakbay sa Ehipto, Mesopotamia at Persia. At doon nga sabi sa Persia, silang dalawa ni Judas Tadeo ay pinatay. At si Simon mga tugang inilalarawan na kasama ni Judas Tadeo, nilarawan siyang may hawak na lagari. Ang kasangkapan ginamit sa pagpatay sa kanya. Nilagari siya, Grabe, At kung titingnan natin, ito po ay ang pagpapatotoo tungkol nila sa Diyos. Napakaganda po ito. Ang tanong po, tayo rin po ba ay nagpapatotoo? Mahalaga po ito, tayo ay maging tagapagpatotoo ni Kristo sa mundong ito. Yan ang kailangan natin sa panahon ngayon. Tayo nagiging tagapagpatotoo. Kaya sa oras na ito, tayo ay nagpapatotoo tungkol sa Diyos. Yan, napakahalaga po yun. Paano tayo nagpapatotoo? Alam mo, tayo ay maaring makapagpatotoo tungkol sa Diyos kung ating sinasagawa ang kalooban ng Diyos. Kung tayo ay palaging, alam mo yung kalooban ng Diyos, walang iba naman kundi ang pagmamahal, pagsunod sa utos ni Kristo. Yun. Kaya napakahalaga po yun. Kaya gusto kong basahin din ang Ebanghelyo sa araw na ito, nakapistahan ni San Simon. Mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 6, talata 12 hanggang 16. Sapagkat sabi ko nga mga kaibigan, napakagandang balik-balikan ang salita ng Diyos Kaya dito sa DCGB, araw-araw napapakinggan ninyo ang salita ng Diyos. Napapaliwanag pa rin sa inyo. Kasi hindi lang yung balita na may ginahasa, mayroong nagkorupsyon o mga pangyayari sa mundong ito. Dapat may good news tayo. Ito ang good news, Ito ang good news ng Diyos Yung salita ng Diyos. Kaya maganda po palagi binabasa natin ang salita at palagi niyong naririnig ang salita ng Diyos. Hindi lang yung salita ng tao Sa radyo, marinig ninyo ang salita ng tao. Pero dito naman sa DCGB, sa radyo natin, ay napapakinggan ang salita ng Diyos. Kaya palaging pakinggan natin ang salita ng Diyos. Kaya ito po bilang pare, hindi ko talaga maaalis na hindi banggitin ang salita ng Diyos. Kasi pare po ako At ako po ay mouthpiece of God. Ako po ay tagapahayag ng salita ng Diyos. Kaya siyempre, dapat ang mamutawi sa aking labi ay ang salita ng Diyos. Hindi ang salita ng politisyan o ng isang tao. Hindi po. Dapat ang salita ng Diyos. Kaya ngayon basahin natin ang salita ng Diyos. Ano nagpapala at matatanong natin, ano naman kaya ang mensahe sa atin? Ngayon pinagdiriwang natin ang kapistahan nila Apostol San Simon at ni San Judas Tadeo. Ano kaya naman? Ito po ang ebanghelyo. Nang panong iyon, umakyat si Jesus sa bundok para manalangin at magpalipas ng magdamag sa pagdarasal sa Diyos. So makikita natin ang Diyos, si Jesus, kahit Diyos, siya po ay nananalangin at nagpapalipas ng magdamag sa pagdasal sa Diyos, pakikipag-usap sa Diyos. Yan ang number 1, makipag-usap sa Diyos. Susunod na versikulo. Nang mag-umaga na, tinawag niya ang kanyang mga alagad at pumili siya ng 12 sa kanila at tinawag niyang apostol. So, una, alagad. Disciple. Pag apostle po, ang ibig sabihin kasing apostle, susugo ka. Isusugo ka. Ang pagkakaiba ng disciple sa ka-apostle, ang disciple learner. Pag natuto ka na, isusugo ka na, apostle ka na po.
ito po, si Simon na pinangalanan niyang Pedro, si Andres na kapatid nito, si Jaime at si Juan, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Jaimeng anak ni Alfeo, si Simon na tinaguriang Selota, at si Judas na kamag-anak ni Jaime, at si Judas Iscariote na naging tagapagkanulo. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita sa araw na ito ng Martes na pinagdiriwang po natin ang kapistahan ng dalawang apostol ni Kristo. Walang iba kundi si Simon at saka si Judas Tadeo. Ano? So ano po bang mensahe sa atin? Una, ang pagdarasal. Ano? So pag tayo gumagawa ng desisyon, gumawa ka ng desisyon, unahin mo ang dasal. Makiusap ka sa Diyos. Kaya maganda po sa umaga, pagkagising natin, seek first the kingdom of God and everything will be added unto you. Magdasal ka. Hindi kinakailangan umakyat ka pa sa bundok, pumunta sa mayon. Hindi na po. Alam mo yung kwarto mo, parang bundok na po yan eh. Sulo-sulo ka. Manalangin ka. Ang number one, kausapin mo muna ang Diyos bago mo kausapin ang ibang tao. O ibang tao, baka baliktad. Kinakausap muna natin ang tao bago ang Diyos. Alam mo, pag kinausap natin ang tao agad, malilihis na tayo eh. Madadala na tayo. Stress na po yan eh. Pero subukan mo sa umaga, ang unang gagawin mo ay hindi kausapin ang tao. Hindi kausapin ang cellphone mo. Hindi kausapin ang messenger mo. Hindi. Ang unang kakausapin mo ay ang Diyos. Ano? Yan po yung mahalaga. Magpalipas muna tayo ng panahon, magdasal. Alam mo, sabi nila, ang sikreto ng mga Hapon, lalo yung mga managers ng Hapon, may nakapagsabi sa akin yan eh. Bago sila pumupunta sa opisina, pumapasok muna sila doon sa tinatawag na parang meditation room. Ano? Doon sa meditation room. Hindi ba sila Katoliko, hindi ba sila Kristiyano, pero alam mo, may kinikilala rin kasi silang Diyos. Ano? Ang humihingi muna ng tulong sa kanilang Diyos. Ano? So, yung mga tugang, maganda po ito. Sa atin, ano agad-agad ang ginagawa natin? Ano? Agad-agad. Kagad? We dive immediately to our work. No. Dive first to God. Ano? Dive to the one who gave you life and to the one who gave you work. Ano? Tandaan po natin. Ano? Pag wala ang Diyos, may buhay ka ba? Pag wala ang Diyos, may trabaho ka ba? Alam mo, anytime pwede tayong kunin ng Diyos eh. Totoo naman eh. Hindi ko kayo binibiro mga kaibigan. Real talk lang po tayo. Ano? Real talk. Kaya nga, napakaganda ang unang ginawa ni Jesus. Ano? Una, decision po ito. Ang pagpili ay desisyon. Pipili po siya ng 12 alagad. Ano? Pipili po siya. At sa pagpili niya, napakahalaga po, konsultahin muna ang Diyos. Ito po ang tanong ko lang. Sa mga ginagawa nating desisyon, decision, ordinary decision, sa araw-araw, anong desisyon? Do we consult God? Halimbawa ito, may desisyon ka for itong magiging doktor, maging nurse, profession. Kinonsulta mo ba ang Diyos? Lord, gusto ko pong maganito, pero kinukonsulta kita. So, baka pinangungunahan natin ang Diyos eh. Alam mo, mas maganda eh, lay down everything to God first. May kaibigan akong Chinese, alam mo, Buddhist siyempre sila, Pero alam mo, bago ko siya, naging Katoliko na po siya, bago ko po ikinasal siya, dahil Chinese din po yung kanyang asawang lalaki, pumunta muna siya doon sa temple. Bakit? Anong ginawa nila? Nagkonsulta. Ang konsulta nga nila, ganito sa akin eh. Kailan ba ang magandang araw ng magpakasal? Yun, yung consultation nila eh. At alam mo, yung pinsang kong Chinese, sabi niya, magaling kumilatis. Kaya nga, maganda po, magaling talaga si uncle eh. Na Chinese po, kinikilatis niya talaga. So, anyway, maganda po yun. Unahin muna natin ang Diyos. So, lahat, ang gawin natin? Unahin natin ang Diyos. Kaya, unahin ang dasal. Bago kayo umalis sa bahay, magdasal muna. Bago hawakan ng manibela, magdasal ka muna.
Hindi yung dive ka agad. Kahit maligo ka, alam mo, may naligo kahapon, pagkatapos ina-stroke. O ano nangyari? Patay. O kung sana, bago man siya naligo, nagdasal muna siya. Pwede naman eh. Father, pwede ba bago kumain, nagdarasal, bago maligo. Importante, seek first the kingdom of God. Seek first God. Anyway, babalik mo si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indocang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank. Tonic Pamascolone. Hulugan mo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tonic Bank, Pamascolone. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Clone, Pamascolone. Sa Shoppers Home Clone, Pamascolone. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit Number FTEB 240055 Series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot. Di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyanal daw ning Martes. At piyesta po ngunyan sa St. Jude, ano? Tadeus at the same time St. Simon, ano? So kanina sabi ko sa inyo, magdasal tayo lagi, ano? Maganda po yan. Unahin natin lagi ang pagdarasal, paglaan ng oras sa Diyos. Maglaan po tayo ng oras. So, spend time with God. Ano? We spend time with so many other things, but we seldom spend time with God. Ano? Isang napakagandang halimbawa ang ibinigay sa atin ng ating Panginoong Yesus, ang kahalagahan ng panalangin, ano? At paglaan ng oras sa Diyos. Ito po, napakaganda ito ha. Sabi ko nga kanina, bago ka mag-drive, bago ka maligo, anong gawin mo? Maganda mag-cruise ka.
At bakit ka nagko-cruise? You bless yourself. Maganda po yun. Halimbawa, kahit mag-eskwela, nakakalimutan na kasi natin ang Diyos eh. Napakaganda po. Unahin natin, ang Diyos. Maglaan muna tayo ng oras sa Diyos. Spend time with God. So that, sa mga examination, ganun din po yan. Totoo, kay napakatalino mo, pag hindi ka binigyan ng Diyos ng pagkakataon, alisin sa iyo ang talino mo, magkawawa ka. Kaya unahin mo natin ang Diyos. Kaya napakaganda po ito, unahin. Paglaanan natin ng oras, ang Diyos. Hindi lahat na oras nasa cellphone ka. Lahat na oras nag-social media ka. Lahat na oras nakikipagchismisan ka. Hindi po yun. Maganda po na tayo ay nakikipaglaan ng oras sa Diyos. Kung titignan natin, how many hours do we have in a day? 24 hours. Ang tanong, ilang oras ba ang hiningi naman sa inyo ng Diyos? Actually, hindi lang isa, kundi buong oras. Buong 24 hours. We have to sanctify. Kaya nga sa amin, mga pare, yung tinatawag natin divine office na yan, liturgy of the hour. So, pinababanal ang oras. So, in other words, kasi sa atin, we compartmentalize. So, we sectionalize. No, alam mo, ibigay natin ang ating oras sa Diyos. Give your time to God and God will give you eternity. Okay? Sabi nga, give your sin to God and He will give you forgiveness and grace. Yun. Give your limitations to God and He will give everything to you. Yun po yung mahalaga, ang paglaan ng oras sa Diyos. Yun. Napakahalaga po yun. Kaya, oras-oras, pwede natin, think God. Ano ba ang madalas mong isipin? Father, madalas kong isipin, kwarta eh. Kaya tingnan mo, mukhang kwarta ka na. Dila mo, kwarta. Walang ibang numatay, kwarta, pera. Mukhang pera ka na. Pero ang tanong, ang pera ba? Ang mukha mo ba nasa pera? Yan ang problema sa atin eh. O ang iba naman, naglalaan ng oras sa iba-ibang bagay. Sa pag-aaral, maganda rin po yun, pero huwag mo kakalimutan. Bago ka mag-aral, magdasal ka rin muna. O sa pagtatrabaho, alam mo, pagkasama-sama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos sa gawain, kasama natin ang Diyos sa anumang bagay, pagpapalain ka. Bakit? You will always be blessed. Kasi kasama mo ang Diyos eh. Ang ginagawa kasi natin, kinakalimutan natin ang Diyos, iniitsapwera natin. Hindi kita kailangan. Hindi kita kailangan? Ganun ba? Tanda natin, all people need the Lord. People need the Lord. Napakaganda po yan. Kaya ito ang hamon sa atin. Ito ang mensahe sa atin. Maglaan tayo ng oras sa Diyos. Maglaan tayo ng oras sa panalangin. At ang panalangin, mga kaibigan, hindi naman yung memorize. Well, may mga tinatawag tayong common prayer or memorized prayer. Dahil pag tayo po ay nagdarasal community as a communal, kailangan po natin yan. Pero aside from what we call community prayer, sana magkaroon din tayong devotional prayer. Yung personal prayer, alam mo, ito po ang natutunan ko sa mga kapatid natin na mga protestante, kahit ako katolikong pare, natutunan ko po sa kanila ito, yung tinatawag na devotional prayer. Maglaan ka ng devotional prayer. Of course, pwede sa atin, katoliko, magdasal ng rosaryo. Pero, maliban sa pagdarasal ng rosaryo, maganda po, magkaroon ka ng devotional prayer. Ano pag ibig sabihin devotional prayer? Ito simple ay paglalaan. Wala kang ibang iisipin, kundi yung Diyos. Ano ang ginagawa sa iyo ng Diyos? Yun. Alam mo, maraming ginagawa sa atin ng Diyos. Unang-unang ngayon, binibigyan tayo ng hangin na mahinga. Binigyan tayo ng kalusugan kaya wala tayong sakit. Yun po, in other words, ito po, sa paglaan natin ng oras sa Diyos, ang napakaganda po dyan ay salamat sa Diyos. Pasalamat. Simulan mo ng pasasalamat.
ang giginhawa ang dasal mo. Pero sa ating kasi pag tayo nagdarasal, ang inuuna natin, hindi pa sasalamat Lord, tulungan mo na ako sa ganito. Alam mo, mas maganda, simulan mo ang dasal mo sa pasasalamat. Salamat, Panginoon, buhay ako. Simulan mo. Salamat sa Diyos sapagkat may magulang pa ako. Salamat sa Diyos, may trabaho pa ako. Simulan mo sa pasasalamat. Doon po tayo maglaan muna ng oras sa Diyos sa pasasalamat. Kasi pag nagpasalamat tayo, sunod-sunod na po yan. Napakaganda po ito Kaya na bago pinili ni Jesus ang kanyang mga apostoles, siya'y nagdasal. Kaya mula sa 72, ang hinirang ating Panginoon ang 12, at bago pa hinirang ni Jesus ang 12 apostol, siya muna ay nanalangin sa Ama. Yan, napakaganda. Marahil ay hindi naging madali para kay Jesus ang pumili at magdesisyon kung sino-sino ang kanyang mga hihirangin. Pipiliin. Pero dahil sa tulong ng kanyang pagdarasal at pagtahimik kasama ang Diyos, 12 apostol ang nakatulong niya sa misyon. Yun, napakaganda po yun. So wag nating kakalimutan mga tugang ito, na tayo po ay magdasal muna bago tayo magdesisyon. Kasi kadalasan hindi natin kinukonsulta ang Diyos. O kahit saan, ano mang gawain natin. Sabi ko nga kanina pangunahan lagi natin ang dasal. Maganda po yun. Talagang unahin ang dasal lagi. At alam mo, sabi nga, sa mga oras na tila hindi natin nalalaman kung ano ang ating gagawin, yan, maganda po yun magdasal po tayo. Lord, nandito po ako. There was a time po talagang pagod na pagod po ako. At the whole day, meeting dito, meeting doon, at pakumpisal dito, misa dyan, lahat. At during that afternoon, may holy hour pa kami. Pagod na pagod ba? Sakit pa ng ulo ko. Pero gusto ko na talagang matulog. Natulog ako pagdating ko sa kwarto. Pero nag-bell, nung nag-ring yung bell, sabi ko, Lord, gusto ko pang matulog. Pero hindi ko matiis Bumangon ako at pumunta ako sa chapel. Pagod na pagod ako din. Pero sabi ko nung habang nasa chapel ako, Lord, pagod pa ako pero kahit pagod na ako, dito pa rin ako sa iyo sapagkat alam ko nasa iyo ang tunay na kapahingahan. Makakapagpapahinga ako. Lord, pwede ba? Makatulog muna ako? Nakatulog ako. Tingnan mo, hindi naman nagalit si Jesus kasi alam niya naman pagod ako Yun nga, talaga, inuna ko pa rin. Kaya nagdasal ako. Nung matapos yung holy hour, nagpasalamat ako, Lord, thank you At least, nakipag-holy hour ako sa iyo. Kahit nga minsan nakatulog. At Lord, nakapagpahinga pala ako sa iyo. Yan, napakahalaga po yun. Kaya, anumang ating gagawin, anumang ating desisyon, lalong pagpiliin, maglaan tayo ng oras sa Diyos at manalangin. Napakaganda po. Tunay na malaki ang tulong ng biyaya na magbibigay ng panalangin at pagtahimik. Tahimik muna tayo. Kasi minsan, talagang pagod na tayo. Ako napapagod po kasi dito lang, lalo ako po ang campus ministry director. So, misa dito, misa doon. At hindi lang po, ang napapagod po ako sa meeting. Ang meeting namin talaga mahaba. Buong almost 7 hours ang meeting, 6 hours ang meeting. Nakakapagod. Pero kahit napagod na ako, sabi ko kay Lord, pagod po ako. Pero at least, nandito ako humihingi ng tulong. At salamat Lord, at least tulungan mo ako na gumaling din po ako. At gumaling po nga pagkatapos at pasalamat ako. Anyway, babalik po si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at sana po ako ay nakapagbibigay sa inyo ng informasyon, inspirasyon at bendisyon, lalong-lalo na sa tinatawag natin maglaan naman tayo ng oras sa Diyos. Naglalaan tayo ng oras sa iba-ibang bagay, naglalaan oras tayo sa meeting, nag-aalaan tayo ng oras sa mga gawain sa bahay, naglalaan tayo ng oras kung saan-saan. Pero ang tanong, naglalaan ka ba ng oras sa Diyos? Do we spend time with God? O baka masyado na tayong abalang-abala, alipin na ng panahon, alipin ng kamunduhan, alipin at hindi na tayo nagiging malaya. Alam mo, pag tayo nagdarasal at magbigay tayo ng oras o maglaan tayo ng oras sa Diyos, tayo po ay nagiging malaya. Totoo yan malaya tayo sa stress. Kasi nga, nasa piling natin ang Diyos. Yun, napakalaga po yan. So, kanina sinasabi ko na lumapit tayo sa Diyos lagi.
Huwag mo sasabihin kung lalapit lang tayo sa Diyos pag may problema. Hindi po. Lumapit tayo sa Diyos araw-araw, oras-oras, minuto, segundo-segundo. Lumapit po tayo sa Diyos. Ano? Lumalapit lang tayo sa Diyos kasi pag may sakit, may problema, sa panahon ng mga masayang-masaya tayo, wala na. Nakakalimutan na natin ang lumapit sa Diyos. At nakakalimutan din natin pag-usapan ang ginawa ng Diyos sa atin. Alam mo, maganda po ito. Isa pang natutunan ko sa mga kapatid natin na protestante, ito po napakaganda po ito. Nakoy, kasi may kapatid po tayong protestante, ano? At ito mga kaibigan, napakaganda po, ano? Hindi ba kami nag-aaway? Ang gusto ko talaga nakita ko sa kanila yung devotional prayer. Maganda po ito sa atin. Maglaan tayo ng panahon. Tayo napipilitan niya magdasal lang. Walang pilitan, hindi tayo dapat napipilitan magdasal. Dapat tayo nagkakaigwa ng initiative. Ulitin ko maglaan ka ng oras sa Diyos. Hindi lahat ng maglaan ka ng oras para sa sarili mo, para sa kaibigan mo. Tingnan mo, naglalaan tayo ng oras sa makipag-inuman, naglalaan tayo ng oras ng pakikipag-chismisan, naglalaan tayo ng oras sa pagtatrabaho, naglalaan tayo ng oras kung saan-saan, kung kani-kanino. Pero pag sa Diyos, masyado tayong dapat dapat madaliin lang dapat natin pagdasal ng rosaryo. Daliin dapat kasi magmi-meeting pa tayo dali natin. Para bang pagdarasal, natin? Pangpakitang tao lang ba 'yon? Hindi, alam mo, kaya nalulungkot po ako. Kasi mas iba ang binibigyan ng importansya. Hindi ang pagdarasal. Ang binibigyan ng importansya, yung mga kamunduhan. Alam mo, napakaganda itong ginawa ni Kristo. Naglaan siya ng oras. Sa oras sa Diyos, sa kanyang pakikipag-usap sa Diyos. Napakaganda po ito. Kaya gawin natin ito. Hilingin natin ang mga patnubay ni Simon at ni Judas, upang sa gayon ay mas maging bukas tayo sa biyaya ng Diyos sa pamagitan ng ating walang sawang pagdarasal at pagsusumamo sa Kanya. Maganda po ito ang pagdarasal natin, wala po itong sabi na, okay, bakit kaya nagmamadali tayo sa pagdarasal? Pagdating sa Diyos, kakaunti ang ibinibigay natin na oras. Ito po ang sabihin ko sa iyo. Kung kaya gagawin sa atin ng Diyos ang ginagawa natin sa Diyos. Kung sakali lang halimbawa, minabadali natin ang oras natin sa Diyos. Badaliin kaya na sa atin ang buhay. Anong mangyayari? Wala ka na. We have marami tayong panahon para sa anuman, pero wala tayong anong panahon para sa Diyos. Kasi hindi tayo naglalaan. Alam mo, sabi, busy father, busy po kasi ako abalang-abala ko. Alam mo, no matter how busy we are, we can still spend time with God. Halimbawa, kahit sa meeting, alam mo, tumahimik ka, silently pray for that person. Okay? Halimbawa, pray. Alam mo, sa meeting, ginagawa ko ninyo. Halimbawa, yung taong mainit ang ulo. Silently, Lord, bahala ka na po sa kanya. Pero wag mo munang kunin. Baka mamatay na. Hindi naman ganon. Huwag ka na magsabi na, Lord, sana itong taong itong galit na to, ma-heart attack o ma-stroke man sana. Hindi naman ganyan. Pangit po yan, So, Lord, sana hipuin mo po ang kalooban ng taong yan. Lord, hipuin mo po ang kanyang dila. Lord, hipuin mo po ang kanyang kalooban. For after all, Lord, mas makapangyarihan ka kaysa sa kanya. Yan po dapat gawin natin. Alam mo, kahit saan, pwede ka magdasal. Totoo naman Pwede ka magdasal. Sa meeting, pwede ka ba magdasal habang nagmi-meeting kayo? Pakinggan mo ang Diyos. Yan ang pagdarasal. Hindi walang pakinggan yung nagmi-meeting na yan. Pakinggan mo rin ang Diyos. At sabihin mo sa Diyos, isumbong mo sa Diyos. Napakaganda po yun. Ako, ginagawa ko. Nagsusumbong ako sa Diyos. At madalas, pinakikinggan din ako ng Diyos sa mga sumbong ko. Kaya sumbong mo sa Diyos lagi yan. Kasi tandaan po mga tugang, there is power in prayer. Nilala yung prayer power, is natin people power.
tanda po natin, bago nagkaroon ng people power, nagkaroon mo ng prayer power. Actually, may novena po yun. Parish priest po ako noon sa UST, Manila. At bago nagkaroon ng people's power, mayroong prayer, novena po yun, prayer power. Lahat na parokya, nagdarasal. Yun po. Hindi ba? Pinakinggan tayo ng Diyos eh. Kaya nga, minsan kasi nagdududa tayo sa power of prayer. There is power in prayer. Makapangyarihan po ang dasal. Kaya wag tayong panghinaan. There is power in prayer. Iyan po ang ating masasabi na mensahe sa araw na ito. May kapangyarihan po ang dasal. Kaysa sa mga daldal. Tingnan mo, mga daldal, kahit mga blue ribbon na hearing na whatever na yan. Ano ang nangyayari dyan? Pero kung pag tayo ay nagdasal, kaya nga maganda po dapat talaga magkaroon tayo National Day of Prayer and Fasting. Alam mo, dapat ideklara po yan. Well, October 7, noong October 7, awan ko kung sumunod kayo, pero ng October 7, nagdeklara po ang CBCP, a day, National Day of Prayer and Fasting. Yun po, kailangan kasi ng tao ngayon, ang Pilipino ngayon nakakalimot na ang mga Pilipino sa Diyos Hindi mo nakakalimot? Talaga? Hindi ba nakakalimot? Kung hindi nakakalimot ang mga Pilipino sa Diyos o sa pagdarasal, so sana wala tayong korupsyon. Bakit? Anong ibig sabihin ang korupsyon? Bakit may korupsyon? Dahil po hindi na tayo sumusunod sa kalooban ng Diyos. Nakakalimot na tayo sumunod sa Diyos. Ang sinusunod na po natin ang ating kagustuhan, ang ating layaw, ang ating kasakiman, ang ating greediness. Kaya nga dapat talaga magbalik loob tayo sa Diyos. National Day of Prayer, napakaganda po yan. Ibalik natin, maglaan tayo ng oras sa Diyos. Ito pang hamon sa atin ngayon ang tanong lagi, Father, kailan po matatapos ang korupsyon? Kailan mawawala ang korupsyon? Mawawala po ang korupsyon kung tayong lahat po ay magsakripisyo. Yun naman, Father, ayaw ko ng sakripisyo. Gusto ko palagi may benepisyo. Ayaw ko ng sakripisyo. Hindi mawawala ang paghihirap. At sino maghihirap? Ikaw, at ako. Tayong lahat ay maghihirap. Bakit? Hindi tayo naglalaan ng oras sa Diyos. Kasi pag naglaan ka ng oras sa Diyos, lalabanan mo ang kasalanan. Pag naglaan ka ng oras sa Diyos, lalabanan mo ang korupsyon. Pag naglaan tayo ng oras sa Diyos, lalabanan natin anumang masama sa buhay. Kaya nga, prayer is the best weapon that we have. Hindi po kinakailangan ng armas. Hindi kinakailangan po ang mga ibang bagay. Ang kailangan po natin ang armas. Tingnan natin nung si Moises at ang mga Israelita ay nananalangin, nananalo sila. Pero nang sila hindi nananalangin, sila po'y natatalo ng Amalekite. Ganun po ang mangyayari sa atin. Pag hindi po tayo naglaan ng oras sa Diyos, matatalo tayo ng kalaban. Tandaan po natin, ang demonyo malakas sa tao. Pero ang demonyo, hindi po malakas yan sa Diyos. Kaya pagkakampi natin ang Diyos, hindi tayo maaano dahil kakampi natin ang Diyos. Kaya nga, ang hamon sa atin, maglaan ka ng oras sa Diyos. Spend time with God. Spend time thanking God. Spend time, maglaan ng oras. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram, pero maglaan tayo ng oras sa Diyos parang tayo po ay magwagi laban sa kasalanan. Ito po muli si Father Butch Bombasi OP, nagpapasalamat po sa ating technical at sa ating IT and production. God bless everyone. Again, maglaan ng oras sa Diyos. Now na. Thank you. Bye-bye.